to our vlog! And welcome to Lingaw-lingaw sa mga TV! O katangi, sunod si Mana, ang unang Meanwhile. Ano to? Ako ato tanan? Dili, wala mga to. And welcome to Lingaw-lingaw sa mga TV. O, balik na ka. O, sunod si Mana at Tangi ang among first video. Bye for now, mga... One eternity later. Hi! Welcome to our channel. Ako si LSMY. O ako, ang pinaka-nigrid nilang tulo. Ako sa nga. This is Carlos, single and available. Hello, amigos, amigas. Kayas and kayumi, I'm ulit. Hindi maganda pero matarap. And welcome to Lingaw-lingaw sa mga TV. O katangi, sunod si Mana ang among unang video. Yes, show. Hindi mo magmahal og mga tawat ang mga kayas. Correct. Kung mag-enjoy din mo, labi na kung magsulat mo sa mga guests. Bye for now. Thank you for watching. Bye!